Bird, at ikanulungkir kayo. Sige, mama. Salamat po po siya. Happy birthday, babe! Happy birthday, mami! Ayan pa! Ayan pa yung kaya po si mami! To you! Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Happy birthday! Ayan po, mami! Yung dala ko yung mami, oh! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan na naman. Ayan. Nakala nila aso. Ay, bibigay ako pasabot, mami. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Happy birthday! Ayan! Mami, tanong ko lang sa inyo ha. May idea po ba kayo kung kanino galing yan? Hindi na nagpadala kung sino alam niyo. Kaninong pasurpresa po. Surpresa! Surpresa, mami. Upo po kayo, mami. Tuta ng regalo. Ano, meron ako. Malapuan ang regalo tan. Saan tayo? Yan, tayo. Ayan. Mami, may tanong ako sa inyo. Anong gusto nyong gift na matatanggap mo ngayon, mami? Kanta ka na, mami. Marinig mo yung pera mo, mami. Mami. Ha? Ready ka na, mami? Pwede. Okay, mami. Yan na yung wish mo. Ayan na yung wish mo, mami. Hilain niyo po ito, mami, oh. Lain daw. May diba? Ayan, mami. Yan to. Yan! Yay! Mami! Ayan! Hila pa! Sige, mami! Sige, hila! Wow, 500! Tagpa 500! Wow! Hila! Ayan, ayan, naiipit na doon, mami. Hindi naman, ano. Ang title to, 27,000, 7. Ayan po. 87,000. Wish granted, mami, ah. Sa palagay niyo, mami, magkano po yan, mami? Hindi mo yan naano pagkabilangan. Binibilang ka. May babasahin akong mensahe para sa iyo, mami, ha? Sige. Mahal naming Nanay Lola. Happy 87th birthday, Nanay Lola. Una sa lahat, gusto naming magpasalamat sa Panginoon at malakas pa rin tayo. At salamat din naming Nanay Lola sa pagpapalaki at pag-aaruga sa amin. Alam naming mga anak at apo mo yung sakripisyo mo sa amin. Mula sa pagtitinda, sa tren ng may dalang bilao at basket. Pasan-pasan mo yon, Nanay. At gigising ka ng madaling araw para magbalot ng paninda mo. At nakikita ko, Nay, na kahit gusto mo pang matulog pa sa 10 oras na yon, pero pinipilit mo pa rin gumising para may maipakain ka lang sa aming magkakapatid. Nakita namin, Nay, yung hirap mo noon. Kaya ngayong matanda ka na, kami namang mga anak at apo mo, susuklian namin lahat ng sakripisyo at paghihirap mo noon. Yung mga di mo naranasan noon,
Ngayon, ipaparanas namin sa iyo. Mahal naming Nanay Lola. Andito lang kami mga anak o apo mo, susuporta ka sa lahat ng bagay na gusto mo at ibibigay lahat ng pangangailangan mo. Mahal na mahal ka po namin. Superwoman na Nanay Lola namin. Superwoman kasi super sipag mo. Noon, baging sa trend. Ngayong 87 ka na, Nanay Lola, mas lalo ka pang magpalakas. Bingo lang ng bingo. Haha. Libangan lang naman eh. Sana abutin mo pa ng 100 years old or mas higit pa po. Basta Nanay Lola, mas magpalakas pa po kayo dahil gusto pa po namin kayo makasama ng matagal. Kaming mga anak at apo mo, patuloy tayong magmamahalan at magtulungan. Again, happy 87th birthday, mahal naming Nanay Lola. Nagmamahal, anak niyong si Merly at apo niyong si Cedis, Nori, Romney at Mark. Hello ma'am, ano pong masasabi niyo sa binigay na sorpresa ng mga apo niyo at sa anak niyo po? Mahal na mahal ko siya. Kasi, Dahil sinong siya? mahal na mahal ko. Lahat ng mga anak ko, mahal na mahal ko. Mahal ko ang mga anak ko. At mga apo ko lahat, kanyo. Lahat na apo ko. Lahat na apo ko, mahal ko lahat. At saka mga anak ko. Maraming salamat. Maraming salamat, apo. Hindi nyo ako pinabayaan. Salamat. Salamat. Mami, tanong ko lang ha. Pero katuwaan lang to, mami. May favorite pa kayong mga apo, mami? Favorite. Tama lang naman. Ayun, mami, no? Ayos na. Wala akong kwanting. Lahat. Mahal ko siya. Lahat na ko. Pantay-pantay. Okay po. Ayos na. Ito ba? Ayan. Sige lang. Sige. Sige na, kaunakis. Tom, ano yan? Happy birthday, Lola. Sana humaba pa yung buhay mo. Sana lagi kang healthy. Bernal, may mahal na mahal yan. Bingo na tayo mamaya. Yun lang, I love you. Favorite daw. Favorite. Ang nanay. Ang taon na abot. Inaro pa kanina. Ano pa mo yung nanay mo? Pakasil kanina, mau tumuni ang chen sa baso. Makaya ang 100,000. Wala alam sa 100,000, idang mamut. Ang kahimot. Ang samid. Ang kasika. Tala, sumpala. I love you nanay ka mo. Love you, nanay. Wala pang kiss dyan, guys. Happy birthday, ate. Sana abutin mo nito sa laso. Pagkasil ka. Tan, magi yung bulirak tan. Kasabi-sabi tutan, alapod yoke. Ne, atay bakto ay lulukas tula, wala itong sakta lagi. Taka na yari, ano ba tatanap na? Happy birthday. Abutin ka na sa ganda ka nito, Kuya Bilay. Pagkasilya ka na. Agka masyado, akarped, agka. Happy
Happy birthday. Sa lahat, pasalamat po tayo sa Panginoon na abot ni nanay yung ganyang taon. Amen. Hallelujah. Dalangin ko nanay, marami pang taon dumating sa buhay mo, lagi kang malakas at masigla. At ganun din nanay. Ano, yung kalakasan mo, kasi Diyos lang nakakalam, di ba? Ang patuloy lang tayong manalig sa Diyos. Ayun. Kasi wala naman tayong magagawa kahit anong gawin natin. Tapos tay, maraming salamat dahil napalaki mo kami. Dami namin. Maraming Blessing anak ko Kes nanay, Kes. kasi marami kami magkakamatid pero kahit sa pagtitinda mo lang napalaki mo kami at yung talagang yung napalaki mo kami kahit marami kami dahil lang sa pagtitinda mo na naging maayos ang buhay mo. Maraming salamat na. Mahal ka namin. Salamat. Nay! Ako na may limang salita so paano may timba. Basta sa mga go, fight, magpakasil ka. I love you, nag-araw na kaya apo niya, amin. Ha? Basta sa igawang nanay. No kaya mo so akar ka, tapos abot kami. Ako kami so nakis nanay ha. Ako kami so luluhat ha. Na paano tayo kabus mo yun? Lua, I love you nanay. Maraming salamat. Diyan pinandual mo si kami. Ang gano'n nga pasupar ko nanay. Go. Inararot na ka. Gano'y gulong unang saman. Inarot na ka nanay ni Sensya. I love you. Gano'y mayamay si Pulpo sa kulong saman nanay. Ikunot mo at inararot na ka ni Sensya. Si Suklit. Gano'y papinusupar nanay. Inararot na ka. I love you. Sana maging healthy pa kayo. Umaba ang buhay para maabutan yung kapon yung sa amin ni Mercedes. Laging healthy lang po. Mahal na mahal ka namin lang. Manugang Esther Manong. Tapos si... Nanay, magpapasalamat si kata nila may manugang. Pero labay na kamo nanay. So mapakasi ka let ano, sabi 100,000 ang may kwarta na Malacanang 100,000. Bangkal ka kabagat. Pero mapakasil ka nanay ha, basta madya kami labat. Nang yung problema, basta madya ka labat. Ano ya? Taw ulang tamay pagkinkwin. Sige na. Thank you nanay. Kasi ko nanay ha. Pambinggo talaga naman nabas. Happy birthday ba? More birthdays to come. Tsaka hindi ako magsasawang bilhan ka ng Pampers. Ako kasi yung sponsor niya ng Pampers eh. Mahal na mahal kita ka. Happy birthday. Bibigyan kita ng 20 apo. Happy birthday, bye! Umbalag pili ko mon. Alagari ani magkasawa bye, nga po na asawa. Happy birthday, bye! May ano ko tayo. Salamat, si kaya blow.
My beginning will be as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so bright, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. There is so much love to give, something's telling me this time. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. It's you and me on this beautiful day, and I'm smiling, holding on to you tight. I guess our hearts can align, and it feels so bright. It's like your love has gotten to me. Go and follow your heart, doesn't matter how far. I can see it now, it's deep in your eyes. No way to define what we feel inside. Baby, baby, now I know. Baby, baby, gotta go. There is so much love to give, something's telling me it's right. When you came to me, oh I knew it's you, yeah, boy. The one who showed me now and forever. No, you'll never be alone again. All day, oh yeah, all day. Please stay in my arms, boy. The one who showed me if we're together. It don't matter if it rains. All day, oh yeah, all day. As long as you're in my arms, boy. Don't worry of tomorrow, for now you're everything in my day. I love the way you like a song, you know my heart. Cause you know me, know my heart. You're everything in my day. I love the way you know my heart. Yeah, alright. The one who